Good morning mga kamar! Good morning everyone! Good morning mga sisi! Hulaan nyo kung anong isda ito. Sabay gano'n, nagpahula. Ito po ay isda na maya-maya. Isa sa mga favorite ko na isda bukod sa super malaman, mura lang, and basta super sarap for me. So, I know, hindi lahat ng tao mahilig sa isda. Pero wala lang, share ko lang sa inyo. Ayan. Napaka-fresh at napakalaman. Excited na akong kainin to. So, I have some slices and lulutuin ko po siya ngayon. Share ko lang sa inyo kung paano ako magluto ng sinigang na maya-maya. So, this is not tutorial. Gusto ko lang i-share sa inyo yung version ko. So, yeah. Sana magustuhan nyo and happy watching. So, ito po yung ingredients. Ayan. Maya-maya, of course. Hindi yan mawawala. And itong I'm using sinigang sampalok mix gabi. This is not a sponsor. Tapos onion, garlic, fish cubes, tomato, and fish sauce, salt, and black pepper, and green chili, and of course, yung favorite ni mama na kangkong. So, you can add anything na vegetable na pwede pang sinigang. Labanos pwede rin, pero wala ako noon. Ang available ko lang ay itong kangkong. So, kung ano ang available, yun lang ang gagamitin syempre natin kapag magluluto tayo. So, yeah. Happy watching everyone! Thank you for watching! So, ayan. Ito po yung version ko. Hindi po tayo lahat pare-parehas ng way kung paano magluto, but this is my way. So, lalagyan ko po siya ng black pepper. I-ano ko siya. Ayan. Gusto ko kasi maanghang. Madaming black pepper. Nalagyan ko na to ng salt kanina, which is na-absorb na. Ngayon, kailangan ng malinis na kamay. Nagbibas na ako. And, i-ano natin siya. Baliktarin para malagyan natin yung kabila. Ayan. Kasi piprituhin ko po siya. Ito kasi yung version ko. Gusto ko siyang prituhin. Yung iba, pag nagsigang nito, hindi siya piniprito. But, yeah, gusto ko siyang prituhin. Ayan. Sprinkle, sprinkle. Ayan, that's it. Tapos, ready to fry. Ayan, ganun lang. Ayan, na-ready ko na rin yung kawali natin. So, maglalagay tayo ng konting mantika, papainitin, and then, ipiprito ko na yung isda. So, painitin muna natin. Masarap kasi siya kapag pinrito bago siya isigang. So, ginagawa ko siya not only on fish, kahit sa pork, inaano ko talaga siya, kinukonting fried ko. Hindi naman totaling fried na fried pagdating sa pork. Konti lang bago ko siya isigang. So, yun. So, ayan, yung kabilang kawali para sa pagprito ng isda. And then, dito, pinag-prepare ko na siya kasi papakuluan ko na yung tomato. Ayan. Tapos, ilalagay ko na rin yung garlic. Tapos, yung onion. Papakuluan ko siya. So, ganun lang yung pagluto po nito. Tapos, ilalagay ko yung ibang ingredients mamaya. So, papakuluan ko muna siya. Naku, nangangatog yung kamay ko. Yan ang mahirap kapag pasmado eh. Diba? Pasmado kasi ang kamay ko. Pagkakitan natin yung pangkawali para isang pituwa na lang. Ganyan pa tamad mag-dito. Ganun lang. Ituhin lang natin siya. Ayan, ang bango. Wide, ito papakuluan natin. Tapos mamaya ito pipisain ko yan dito sa
tubig. Kaya nag-wonder kayo bakit hindi ko hiniwa. Hindi talaga ako naghihiwa. Papalambutin ko siya tapos pipisain ko siya dito para mas siya, mas malasa. So ayan, nangangamoy na yung niya, black pepper. So antayin lang mag golden brown and then babalik tayo. Ang bango-bango. Kumusta naman po ang mga araw ninyo, mga kamay? Salamat sa inyong panonood. Sa pagtatsagang panonood ng aking mga randomness na vlog sa buhay. Hindi pa siya nakakulo itong kabila. Diba? Yung kanya nakakulo. Ayan, naprito na po lahat. Ayan na siya. Ang bango-bango. Saktong prito lang. O, diba? Ito po yung tomato na nadurog ko na. Tapos, lalagay ko na yung fish cube, yung sili, and yung salt and black pepper. Tapos, maglalagay na rin ako ng sinigang mix. Kunti lang. Ayaw ni mama maasim. Tapos, papakuluan natin siya. Patis. So yun. ganun lang yung version ko na pagkadali. Diyos ko po. Kakatawa. Iba-iba kasi yung way natin na magluto ng sinigang, di ba? So ito lang, ganun lang ako magluto po. Lutong bara-barang bahay. Tapos mamaya ako ilalagay yung isda. Kasi yung isda, luto na yun eh. Hindi natin siya ibababad dito na matagal para hindi siya madurog. Ayan, kumulo na siya. Tikman natin. Sarap. Sakto lang yung asim and then yung anghang. Kung ako ang masusunod, maglalagay po ako ng red chili kaso ayaw ni mama, kaya green na lang. So, yan. Okay na to, okay na ang lasa. Ilalagay na lang yung kangkong and then yung isda. And then that's it. Ready to serve and enjoy! Ayan, ilagay na natin yung kangkong. O, diba, nauna pa yung kangkong sa isda. Kasi luto na yung isda. Ganun lang siya. Latin lang na natin. Hindi natin i-overcook yung kangkong. Kumbaga parang half cook lang. And then ilalagay na natin yung isda sa top. Ngayon, lagay na natin yung isda sa top. Hindi na natin siya hahaluin kasi siya. Luto na. Kaya na lang natin na mag-absorb yung lasa niyang konti and then that's it. Gano'n na po ang luto ko. So, ayan. Konting kulo lang. I think mga 6 minutes and then that's it. Takpan na. And luto na po siya. Gano'n lang.
Yum, yum. So, ganun lang po mga kamar yung way ko na magluto. Once again, hindi po ito tutorial. Share ko lang sa inyo kung paano ako magluto ng maya-maya na sinigang. So, ngayon, luto na po ito. Ready to serve. Kasi mabilis naman maluto ang kangkong. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Ingat po kayong lahat palagi. Bye-bye! Kainan na! Ayan, yum yum!